Welcome sa Isang's Kitchen! Today ay gagawa tayo ng chocolate rice cake. Isa na namang masarap na merienda at negosyo recipe idea ang aking ibabahagi na tsak, magugustuhan at papatok na negosyo sa inyo. Kung interesado ka, please keep on watching dahil gagawa tayo ng costing sa huling bahagi ng ating video para may idea ka kung magkano lahat ang gasto at kung kikita ka ba ng swakto sa recipe ito. Let's get cooking! Bago ka pa lang sa aking channel, hello! Welcome sa Isang's Kitchen! And kung hindi ka pa nakasubscribe, i-click mo na yung subscribe button dyan sa baba and i-push mo na din yung notification bell para lagi kang notified sa lahat ng aking bagong videos.
total cost o puhunan ay 406 pesos and 55 centavos. I-divide mo sa 8 packs ng nagawang rice cake at mag-add ng 50% na tubo. Kaya ang magiging bentahan ay 80 pesos kada isang pack ng rice cake. Ang kabuuang benta mo ay 640 pesos minus puhunan, kaya ikaw ay mayroong malinis na kita na 233 pesos and 45 centavos. Tandaan lang na nakadepende pa din yung ating bentahan sa mga presyo ng mga sangkap na ating ginamit at kung saang lugar tayo naroon. Depende din sa market ng ating lugar. At siguradong hindi ka na malulugi dahil na-compute mo na ang lahat ng mga nagastos mo sa mga sangkap hanggang sa other expenses na hindi pa rin isinisali ng karamihan sa kanilang computation sa puhunan na dapat at kailangan nilang isali dahil gastos pa din yon. Kung gusto mo naman ng mas malaking kita, doblehin o triplehin lang ang paggawa kada araw. At kung ikaw ay nakakaubos ng 3 kilo kada araw, meron kang kikitain 700 pesos and 35 centavos. I-multiply mo sa 30 days o isang buwan, meron kang kita na humigit kumulang na 21,000 pesos kada buwan. And tip lang para madali mong maubos ang iyong paninda, maghanap ka ng iyong mga trusted na reseller na maaaring makakatulong sa iyo na mag-dispose or magbenta ng iyong produkto. Laging tandaan na walang aasenso kung wala ka namang ginagawa. Tulad nga ng kasabihan na nasa Diyos ang awa pero nasa tao ang gawa. That's it mga sis! Shout out muna tayo! Shout out kay FD ng Meet You in the Middle. Visit nyo na ang kanyang channel at isubscribe nyo na din po siya. At kung gusto nyo naman pong ma-shoutout, mag-comment lang kayo sa baba at isa-shoutout ko kayo sa aking next video. Abang-abang na lang ulit kayo sa aking mga susunod na cooking video. Stay safe everyone! Mwah!